Mga kalingap, isang anak ng OFW ang lumapit sa atin. Nais niyang makontak ang kanyang nanay na isang taon nang hindi nakakausap. Ngunit nagulat ako nang malaman ko na ni minsan pala ay hindi niya nakita ang kanyang nanay sa personal. 7 gulang pa lamang siya nang iwan siya ng kanyang nanay. Tanging sa cellphone lamang niya nakakausap ang kanyang nanay. Ngunit ngayon, 1 taon na ang nakakalipas, wala nang paramdam ang kanyang ina. Anong mensahe mo kay mama mo? Gusto ko po, gusto ko po mahilinta ka po sa personal personal o kaya sa cellphone. Basta kailangan sa school lang padarang po. Ilan po? Wala ka bang ibang sasabihin? Namimiss mo ba si mama mo? Minsan po, pag napapagalitan ako. Pag Pero, namimiss mo pag napapagalitan yung napapagalitan ka? Minsan na po ako naanay. Minsan ka lang naiyak. Hindi mo ba sasabihin, halimbawa, hindi mo ba na mahal mo ba si mama mo? Opo. Hindi mo sasabihin sa kanya? Ano ba napapanood niya ito? Ano yon? Maulan pati. Ano yon? Bakit? Bakit? Pwede ko pong maano si mama ko sa babansa, maapugan. Ay pa, ano po yung mapagod po di man. Marunong ka mag-Tagalog? Teka, bibigyan kita ng payong. O, sa'yo na to payong. Bago pa yan. Sa akin na po. O, sa'yo na yan. Hindi ko pong maapugan po si mama ko. Di, pasok ka kaya? Pasok ka kaya sa sasakyan? Dito kasi maulan. Sige, pasok. Maulan eh. Oh. Bakit? Anong problema? Kasi po hindi ko napapadala si mama ko kung ano pa po, bata pa po ako, iniwan po ako doon sa bahay ng lola ko po. Hindi nagpapadala si mama mo? Hindi po. Gusto ko pong ma-upgrade po si mama ko. Anong pangalan ng mama mo? Jen Basco po, sa ibang bansa abroad. Anong pangalan? Jen Basco. Jane Basco. Iya po. Jane Basco. As in B. Iya po. B-A-S. Jane Basco. Ang papa ko na po si Michael Molina. Michael Molina. So gusto mo lang si mama mo, makontak mo. Kahit na po dahil na po pag-video, gusto ko lang po makontakta. Matagal na po kaya po, hindi ako pinapadala. Sabi po nga na daw niya, papadalaan daw nga ako. Simula nga po, hindi pa ako pinapadalahan. Hindi ko po kung ano nangyari doon. Jane Basco. Asang bansa ba siya? Sa ano po, dyan lang po sa may Malabo po. Saan? Dyan sa may mga ano po, mga kan po, sa ano. Mga camel? Sa mga ano baga po, sa mga Anong bansa siya? doon mga po, doon baga sa may ano po, katawid kang Pilipinas na inagaw pa ano. China? China. So, sino ka ba? Dyan ako Ba't po, ka nag-ano dito? gusto ko po makatab ng tabata. Gusto mo lang kilala mo ako. Iyo po, sinasabi ba po ni ate itong tinabangan mo po. This guy. Iyo po, ito si, bisaya po si ate Antak, si Puti. Iyo po, di man ako naghapon. Si kapatid ni this guy. So gusto mong
contact si mama mo, si Ma'am Jane Basco. Ano pangalan mo? John Michael B. Molina po. Hanggang, Hiwalay na ba si mama mo, papa mo? tagal na po. Tapos hindi na nagpapadala si mama mo. So, ikaw yung Isa na lang. may kapatid ka ba? Yung kapatid ko sa una, ay sa pangalawa ng papa ko. Gusto mo makausap si mama mo? Try natin na makontak ha. Hindi po. Pwede ko na mapapag... Pag Sabado po, pwede ko magpunta po. Duman na po ikaw pa makausap. Hindi ngayon, kukontakin na natin Sige. si mama mo. Iya po. Kailan mo huling nakausap si mama mo? Yung ano po, yung bata pa po ako, itong mga naggabi po kaga. Ay ilang taong ka nung huli mong makausap si mama mo? Yung ano po, tinot po, mga grade 5 po gara ako, 10 pa lang gara po ako. Sa pangalawa, grade na ako, grade 6. Na ano ko na si mama ko, ning 11 na ako. Ngayon 12 na ako eh. May Last birthday year. po. Last year na mo, tapos ngayon hindi mo na siya nakukontak. Oo, ngayon hindi na. Yun na po. Anong trabaho ni papa mo? Mga ano po, nag-upra. Magsasaka si papa mo. Nawawa na nga niya ako, pag-ibat na pa ako doon. Pag-ibat May ka. mga aki na. May mga anak pa sa ilan ba Dalawa. kayong sama-sama sa bahay nyo? Noon po, nag-cold keep ako dun sa bahay ng isa. Hindi ko makontento doon yung Well, miss na po ako doon may pinapagalitan pinapagalitan. Pinalipat po ako doon magdada. Nagtutulong nga po ako. Inaayos ko mo po ang pagtulong ko doon. Kaso, nakakaman niyo po yung dada, mga aki na. Ganun ka po. Ngayon, saan ka nakatira? Doon po, pandadada po, sa papa ko. Ilang kayong magkakasama? 5 po. 4 kayo? sila si una, 5. Bali 5 kayo. Tapos yung papa mo may mga ibang anak, kapatid mo sa ama. Di sa baka sa Lunes punta tayo dun sa lugar mo ha. Baka sa Lunes. Tapos ngayon kontakin natin si mama mo. Kontakin natin. Hanapin muna natin sa Facebook. Try natin na makontak. Isang taon mo na siyang hindi nakokontak. Tagal na. Baka Tagal na. nakalimutan ka na. 7 taon pa ako, iniwan na po ako dun kandalula ko po. Oo, pero dati nakakausap mo. Iya po. Ngayon hindi na. Anong mensahe mo kay mama mo? Gusto ko po, Mama, gusto ko po mahilinta ka po sa personal personal o kasi sa cellphone. Basta kailangan ko sa school lang padala mo po. Ito lang po. Wala ka bang ibang sasabihin? Namimiss mo ba si mama mo? Minsan po, pag napapagalitan ako. Pag Pero, namimiss mo pag napapagalitan yung napapagalitan ka? minsan na po ako naanay. Minsan ka lang naiyak. Hindi mo ba sasabihin, halimbawa, hindi mo ba na mahal mo ba si mama mo? Opo. Hindi mo sasabihin sa kanya? Hindi mo napapanood niya ito. Mahal ko man po siya, pero gusto ko lang pong kailangan ko talaga po ang pandaran na para sa school. Isang taon na siyang walang padala, sabi mo. Isang taon po, minsan lang po pag napakapod, mapadara. Kasi, Ganyan po, pag mabagyo, aalalahon niya, maalala siya. Masabi, ay naku, nang bagyo na doon sa Pilipinas. mahirap kasi Tapos, talaga. papadaraan, ganun. Sa totoo lang, mahirap din yung mga nasa abroad kasi Mahirap nila. naman po, may mga akit po din siya doon. Kailan lang naghuli? Kailan sila naghiwalay ng papa mo? Yung po, nag-away sila.
Ilang taon? Isang taon na? Hindi ko po alam. Ang alam ko lang po, nag-alis lang, 7 bulan na po ako, nag-alis na po si mama ko. Sabay nag-ano na po ako, nagbinata na pa. Ito lang. So hindi mo siya nakitang personal? Sa cellphone Sa lang? inot po, sa picture. Pangalawa, sa cellphone, yung grade 5 na ako. Grade 4 ko, grade 5 Sa cellphone lang? So bilang mo lang sa kamay mo yung makita mo si mama mo sa cellphone. Bilang Ngayon, ko lang ilang po. taong ka na? 12 years old po. 12 years old ka na. So madalang ano. Hindi mo ba namimiss mo yung pag pinagalitan ka ni mama mo? Gusto ko lang ano po, parang gusto ko lang din magpagalitan na parang mamiss ko. Pero, hindi ko makaya man. Hindi ko man makaya ang paggalit. Hindi ka galit kay mama mo. Pero mahal mo si mama mo. Ayos lang ako iwan, basta gusto ko lang mapadalanta para Makapag-aral ka. makapag-aral. Yun lang ang gusto mo. Ano bang pangarap mo? Paiba't-iba't po pangarap. Gusto ko maging police, paiba't-iba't po. Gusto, Pero po, gusto mo maging ano? Pinapang gusto ko po maging ano po ni... Bawal mo na magsimon ta. Pero minsan nahihilo ta. Bawal ka magsima kasi mahihiluhin ka. Ano lang po, pwede na lang may... Yan, sa... Police. Sikano na lang po, basta... Huwag lang huwag lang drug addict. Tama yan. So, try natin i-contact si mama mo. Sige po. Tapos, Aram ko po ako itong profile. Kaso hindi po pakontak na natin. ano. Siguro sa sunod, natin. Ngayon, kung muna magbibigay sa'yo ng baon. Ha? Opo. Kasi, wala pa si mama mo. Try natin i-contact mo pa si ma'am. Ito lang yung pera ko ay O sige, sa'yo na yan. Baon mo ha. Sige po. Baon mo lang talaga yung pagkain ha. Sige po. Salamat po. Bibigay ko to dada. Huwag mo namang ibigay kasi konti lang naman yan. Pambaon mo lang, bili ka ng biskwit. Hindi po kailangan ka po kanya. Kailangan din ng papa mo. May anak, baga po sila. Oh, grabe, ang bait mo naman Ibibigay mo kay papa mo. Paano yung baon mo? Meron man po akong binibigay, mga 20. Then, pag Binibigyan kulang po, binibigay ko po ang ano ko po. Minsan pa nga niyo po, di na ako na-resist, nakakaano ka po sa dada. Hindi ka na nakain. Hindi na. Minsan lang ako na-resist pag mayroon pera. Ano ka 10? Ano ang pangalan mo? John Michael po. John Pwede Michael. nila pong JM po ang apod na sa kuya. JM. JM po ang apod sa akin ng mga ibay. Oo. Okay, JM na lang. JM. Kumusta ang pag-aaral mo? Ayos man lang po. May honor ka ba? May ano ka ba? Hindi po Honor? ako nag-honor. Pero lagi kang pumapasok. Pasok ka lang para matupad mo ang pangarap mo. Thank you na lang po dito sa bawat bibigay ko po ka na dada. Para matulungan ko din po si dada. Tutulungan mo si papa mo. Dada ang mo Ang dada po. Oo. Magpalaki ka muna para makatulong ka, magtapos ka, magpulis Ang ka kung ginagawa gusto ko mo. man po, minsan po, nalilimutan ko ang mga sinasabi niya ni dada. Agad, ang ano ko bang gawa ko po naman, magbawag ng mga itik sabay manok. Magsigid doon sa may labas, sabay sa doon sa may agyan. Sabay magabi po doon. Yun lang po. Okay. Minsan naigib. Try natin hanapin at makontak si mama mo. Saan ba ang bahay mo? Doon po. Alam ni Puti. Parang po to doon po. Alam ni... Napukan na puti. Malapit na po doon. Okay. Yung magandang bahay.
May pa ako na pag wala po sila. Oh, sige. Sinabihan ko na si tita din po. Magpasok ka na, may pasok ka pa eh. Nagpapauwaw lang kahit ba. May ano ka, meron kang may payong ka na. Magpasok ka na at malilate ka na. O sige. Sige po. Ano sasabihin? Thank you po dito sa dalawa na to. Ingat. Iya po. Try natin kontakin si mama mo. Iya po. Sige. Ayan ho mga kalingap si JM po mga kalingap. JM daw siya. Tumingi sa atin ng tulong yung bata. Makausap yung mama niya. At 1 taon na daw pong hindi nagpaparamdam. Hindi niya po nakitang personal yung kanyang nanay, mga kalingap. Cellphone lang. Tapos ngayon 1 taon na po na hindi niya nakikita. Try po nating hanapin yung nanay niya. Nasa China daw ho. At ito po mga kalingap ang next mission natin. Maraming salamat po sa panonood.